Umaaray ang ilang nagtitinda ng karne sa Pili Public Market dahil sa matumal na bentahan ng karneng baboy. Inuugnay ng mga nagtitinda sa matumal na bentahan ng karne ang pagsisimula ng Kwaresma. Today, as for now po, mahina ngayon kasi ayon nga sa paniniwala. So, sa paniniwala ngayon, tradisyon. So, fasting muna ngayon sa karne kasi bawal ngayon. Dahil less meat ang ilan tulad ni Dilinda, kaya isda muna ang biniling pangulam. Tilapia, isda. Ayan po ang ulam namin ngayon kasi hindi pwedeng kumain ng baboy. Ay yun na yun talaga ang di ba na tuwing mahal na araw, ganyan po. Sa ilalim ng tradisyon ng simbahang Katolika na bawal kumain ng mga karne, mas pinipili ng ilang mamimili ang isda, gulay at iba pang pang-alternatibo na pwede nilang ihain. Umaasa naman ang mga nagtitinda ng mga karne na magbabalik sa normal ang bentahan sa mga susunod na araw, lalo na matapos ang pagugunita ng unang araw ng Kwaresma. Nick De La Cruz, CSN.